Hello mga anak sis, nandito na tayo ngayon sa inyong last na module which is yung week 8, mutually exclusive events and word problems involving probability. Ito ay para sa mga Grade 10 third quarter. Hello everyone! Welcome back to my YouTube channel! Kung bago ka pa lang sa channel ko, gumagawa ako ng mga Tagalog tutorial videos mula grade 7 hanggang grade 11. Kung interesado ka, please like, subscribe, at i-click mo na rin ang notification bell para ma-notify ka kapag may bago akong upload na video. Just keep on watching! Good day everyone! Congratulations! Nandito na kayo sa inyong panghuli na module Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta sa channel na ito. Bilang pasasalamat ko sa inyo lahat ng magko-comment sa baba, ay may chance na manalo ng 50 pesos load hanggang May 15, 2021 lamang. So kung ilan yung magpapakita ang pangalan nyo dyan sa baba, yun yung entry ninyo. So the more na magpapakita yung name ninyo or the more na comments niyo more chances of winning. Okay? So, simulan na nga natin to. I-review lang natin yung definition ng mutually exclusive events at inclusive events. Siguro naman sa maraming beses natin napagsolve ng probability, kabisado nyo na yung formula ng mutually exclusive events at inclusive events. Kapag ang uh, events, kung wala silang intersection, ang gagamitin nating formula ay the probability of A plus the probability of B. Kung meron naman silang intersection, ang gagamitin natin ay ito. The probability of A plus the probability of B minus the probability of the intersection of A and B. Okay? Simulan na nga natin ang ating learning test number 3. Lisa likes to wear colored shirts. She has 15 shirts in the closet. 5 of these are blue, three are in different shades of red and the rest are of different colors. What is the probability that she will wear letter A, a blue or a red shirt? Again, inibahan ko yung mga values dyan upang sa ganon ay subukan ninyong mag-solve para mas challenging yung pag ninyo. Obviously, dito sa letter A, di ba wala naman silang intersection kasi blue yung event A at yung event B naman ay red. So wala silang intersection. Ang gagamitin natin kapag walang intersection ay ito. Paano nga ba ulit kumuha ng probability? Ang probability of A yun yung blue, ilan ang blue dito? That is 5 over 15 kasi 15 yung shirts in the closet. Plus the probability of B naman, ilan yung red? So that is 3. So, plus 3 over 15. Since magkapareho sila ng denominator, ang gagawin lang natin is, i-add natin yung numerator, then copy the denominator. Alam kong master nyo na to kasi basic addition of fractions lang naman ito. So, 5 plus 3, that is 8 over 15. Meron ba ang lowest term yung 8 over 15? Wala kasi wala naman silang common factor. So, ito na yung ating final answer. Okay? Next, number 2. What is the probability that she will wear a red or a not blue shirt? So, ang gagawin natin, ilista natin para masigurado natin kung meron silang intersection or wala. So, ang event A natin is red. Ang event B naman natin is not blue. Alin ba dito yung not blue? Tatanggalin natin yung lima. So ang natira na lang ay red at yung different colors. As you can see, meron silang intersection na red. So meron tayong intersection dito na red. Ibig sabihin ang gagamitin nating formula ay ito. Ngayon, kunin na natin yung probability of A. Ilan ba ang red natin? So meron tayong 3 na red. So that is 3 over 15 plus yung probability of B, ang gagawin natin is i-add ia natin yung red plus the different color. So, ilan yung red natin? That is 3, di ba? Then, ilan yung different color? Ilan sa tingin ninyo yung different color? Since meron tayong 5 dito, meron tayong 3, at 15 yung nasa close set, ibig sabihin yung different colors pa ay 7. Okay, gets nyo? So, meron tayong 5, meron tayong 3, kaya ang natitira pa na different color ay 7. Plus 10 over 15, kasi 7 plus 3 equals 10. Minus their intersection, ano yung intersection nila? That is 3 over 15. Simplify natin, syempre 3 minus 3, matatanggal na to kasi magiging 0 na yan. Ang matitira na lang ay 10 over 15. Reduce to lowest term, i-divide natin both sides by 5. 10 divided by 5, that is equal to 2. Then, 15 divided by 5 naman ay 3. So, the final answer is 2 third. Next, dito na tayo sa letter C. So, what is the probability that she will wear a blue or not red shirt? Ililista ulit natin para hindi tayo malito. Ang event A natin is blue. So A is blue. Ang event B natin is not red. So i-cross natin yung red. Yan tatanggalin natin. Ano na lang yung natira? Yung blue at saka yung different color. As you can see, meron ulit silang intersection. Ang intersection nila ay blue. So ang gagamitin nating formula ay ito. So what is the probability of A? So, yung blue natin ay 5 kaya 5 over 15. Ngayon what is the probability of blue and different color? So blue plus different color that is 5 plus 7 that is equal to 12 over 15. Minus their intersection. Ang intersection nila is blue. So that is minus 5 over 15. Simplify natin, siyempre magiging 0 na ito kasi 5 minus 5 is 0. Ang matitira na lang ay 12 over 15. Gets nyo na? Ngayon, meron bang lowest term ang 12 over 15? Meron. I-divide natin by 3. So, 12 divided by 3, that is 4. Then, 15 divided by 3 naman, that is 5. So, the final answer is 4 fifth. Okay? Next, dito na tayo sa letter D. What is the probability that she will wear a red or not blue and not red? So, meron tayong mga conditions dito. So, ang event A natin is red. So, A is red. Ang event B naman natin ay not blue and not red. So, tatanggalin natin yung blue. Tatanggalin natin yung red. Ang matitira na lang ay different color. Meron ba silang intersection? Wala kasi red at different color lang naman. So, ang gagamitin nating formula ay ito. So, what is the probability of red? That is 3 over 15. What is the probability of different colors? That is 7 over 15. I-simplify natin, 3 plus 7, that is 10 over 15. 15 10 divided by 5 that is 2 15 divided by 5 that is 3 So the final answer is 2/3 Okay Next dito na tayo sa pang last na question dito sa number 1 What is the probability that she will wear a blue or a not blue and not red So ang event A natin is blue event B natin not blue not red So tatanggalin natin yung blue tatanggalin natin yung red. Ang matitira ay different colors. Again, wala silang intersection. So, ang gagamitin natin yung formula ay ito rin. Ang probability of blue natin is 5 over 15. Plus, the probability of different colors naman, that is 7. Kaya, plus 7 over 15. 5 plus 7, that is 12 over 15. Simplify natin. I-divide natin by 3. 12 divided by 3, that is 4. 15 divided by 3, that is 5. Okay? Nasundan nyo na. So, yun lamang kung gusto ninyong panoorin yung assessment problem natin. I-click nyo na lang dito sa end screen or hanapin nyo na lang sa playlist natin. Maraming salamat sa inyong panonood. Once again, stay home, stay safe, stay healthy at mag-aral ng mabuti. God bless you all and goodbye!